ay mula sa Gigmoto at 2 sa San Andres. Sa Masbate naman, 37 po ay ang natala na new cases from July 24 to July 30. Sa 37 po, 13 ay mula sa Masbate City, 10 ay mula sa Aroroy, 3 ay mula sa Katayngan, at tigdadalawa naman ang mga sumusunod. Ito yung Baleno, Mandaon, Milagros, San Fernando at Quezon. Mayroon rin isa na COVID-19 case na naitala sa Bali. Para naman sa probinsya ng Sorsogon, 55 po ang naitala na new cases from July 24 to July 30, kung saan 29 ay mula sa Sorsogon City, 6 sa Ilosin, 3 sa Castilla, 3 rin sa Gubat, tigdadalawa ang Bulan, Bulusan, Kasiguran, Magallanes at Prieto Diaz. Tig-iisa naman ang mga lungsod ng Barcelona, Cuban, Pilar at Santa Magdalena. So para naman po sa ating recoveries, as of July 30 nga po, ang total po ng ating recoveries ay nasa 56,741 at ang nai-record po natin from July 24 to July 30 ay 143. So sa 143 recoveries po natin, 10 po dito ay mula sa Camarines Norte, 9 ay mula sa Camarines Sur, 35 ay mula sa Catanduanes, 16 ay mula sa Masbate, 35 rin sa Sorsogon, at 38 sa Naga City. Para naman sa ating deaths, wala po tayong naitalang deaths noong July 24 to July 30, at ang total po natin since una po tayo nag-record na mga deaths due to COVID-19 since March 2020 ay nasa 2,617 na po. So pumunta naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination status. So nagagala kami na dumadami na po ang ating nabibilang na nababakunahan dito sa Bicol region, at sana ay dumagdag pa ito. So as of July 30, 2022, nasa 90.10% na po ang ating nabakunahan dito sa Bicol region. So para naman sa ating target na mabakunahan na senior citizens, nasa 67.81% po. So ang ating fully vaccinated individuals ay nasa 3,507,958 na Bicolanos na po. At ang mga Bicolanos na nakakuha ng kanilang booster o additional dose ay nasa 453,841. So makikita natin na vaccines do work dahil sa ngayon po kakaunti pa lang or kakaunti pa rin po ang na-admit sa hospital dahil po sa ating healthcare utilization rate. Ang non-ICU beds used dito sa Bicol region ay nasa 13%, at ang ICU beds for COVID-19 ay nasa 8% pa lang po ang nagagamit. Ang severe and critical admissions naman po sa Bicol region ay nasa 7 pa lang. So yan po ang ating latest sa COVID-19 updates. Denise, may mga health events ba tayo ngayong buwan? Ayan, so Max, nakita nga natin na base sa datos ng DOH, marami na nga tumataas pa rin ang kaso sa COVID-19, kaya mas dapat po tumaas ang vaccination coverage or yung mga nagpapabakuna na ng kanilang primary series at booster doses. So para naman po sa ating health events para sa buwan ng Agosto, meron po tayong 8 health events. At ang una po nito ay ang Family Planning Month at Family Planning Day ngayong August 1. So, itong Family Planning Month po ay nagko-create ng awareness po sa importansya ng health benefits ng family planning sa pag-promote ng overall health at well-being ng ating populasyon. So ngayong buwan po ng Agosto, ino-observe at sineselebrate po natin ang National Family Planning Month. So in light of this, ang iba't iba natin pong partners mula sa POPCOM, ang partner agencies natin sa local government units, at pati ang local government units, ay meron pong mga scheduled na various activities related po sa family planning. So ang publiko po ay maaaring pong mag-participate sa mga activities po nito. Tunghayan lang po ang ating mga post online tungkol po sa Family Planning Month. So, next naman po na health event natin for the month of August ay ang Site Saving Month. So, this is a month po para to
highlight the importance of caring for our eyesight. So, hindi lang po dapat ngayong taon lang or ngayong month lang po natin sineselebrate ito. Dapat po i-celebrate din po natin ito everyday para po ito sa pagpapahalaga sa ating mga mata. So, alagaan ang ating mga mata bago pa magkaroon ng mga sakit tulad ng katarata o glaucoma. So, ang next naman po na health event ay ang National Lung Month. So, ang celebration po ng National Lung Month aims to focus sa attention po sa ng ating public sa pulmonary system at yung iba't ibang sakit po na related po sa ating baga. In-urge po natin lahat na mag-contribute po para sa isang better at healthier environment. So, ang month of August po was declared as the National Lung Month in the country through Presidential Proclamation number 1761, which was signed po by the former President Ferdinand Marcos on July 24, 1978. Ang next po natin ay ang National Adolescent Immunization Month. So, sabi po ng World Health Organization, dinedefine po nito ang adolescents bilang mga individual na nagbebelong po sa edad na 10 to 19 years old. So, itong mga adolescents po natin ay patuloy po na naaapektuhan din ng vaccine-preventable diseases tulad na nga po ng measles, hepatitis B, pertussis, meningitis, and rubella dahil nga po sa mga vaccination programs ay hindi ganon nafo-focus ang ating attention sa mga ito. So, kailangan po natin sa tulong ng pag-celebrate po ng National Adolescent Immunization Month, mas may improve po natin or may increase ang immunization coverage, lalong-lalo na po sa mga adolescents. So, thus to raise awareness sa mga important roles ng bakuna sa pag-prevent nga po nitong mga vaccine-preventable diseases or yung mga malalang sakit po, yearly po nagko-conduct tayo ng mga immunization activities. So, year-round po yan. So, ang month of August po ay sineselebrate para po dito. So, next naman po natin ay ang National Breastfeeding Month. So, August is also National Breastfeeding Month. This is a month po na dedicated sa ating mga breastfeeding mommies, sa ating, of course, sa ating mga babies, and sa mga families, and of course, sa ating fathers na nagsusupport po sa ating mga nagbe-breastfeed na mommy. So, ito po ay also to raise awareness sa pag-advance ng advocacy, protection, and promotion of breastfeeding to ensure na lahat ng pamilya po natin ay may opportunity po sa safe na breastfeeding. So, yung mga equity gaps, kailangan po nating ma-address to access ng mga resources and support na nag-create po ng mga opportunity po, yung mga safe spaces, yung mga actions po na dapat natin gawin para po mas ligtas po at mas matututukan po ang pag-breastfeed. So, ang next po natin ay ang Mother Baby Friendly Hospital Initiative Week at World Breastfeeding Week. So, katulad nga po nitong National Breastfeeding Month, ang Mother Baby Friendly Hospital Initiative ay isang effort ng UNICEF at ng WHO na mag-designate po ng maternity facilities as baby-friendly by ensuring na hindi po mag-a-accept ng free or low-cost breast milk substitutes tulad na nga po ng mga powdered milk or yung iba pang substitutes. So, yung mga feeding bottles, and have implemented 10 specific steps para po masuportahan ang isang successful na breastfeeding. So, ang goal din po ng Baby Friendly Hospital Initiative ay para po mahikayat ang isang optimal breastfeeding practice through prolonged exclusive and early initiated breastfeeding. So, itong early initiated breastfeeding at yung continued breastfeeding po ay for a prolonged duration ay proven po na nakaka-protect ng infants against different infectious and chronic diseases. Ito rin po ay essential or important po sa cognitive development ng bata. So, breastfeeding practices throughout the world
remain suboptimal, especially due to traditional beliefs around the world that breastfeeding is harmful to the infant. So, ito rin pong breastfeeding month ay shed ng importance po or ng light sa mga stigma na nakukuha sa breastfeeding. Pero it is our job po to erase that stigma and replace it po with a new hope para sa ating mga gustong mommies na mag-breastfeed. So ang next naman po na health event ay ang Asthma Week. Ito pong Asthma Week ay sinaselebrate po sa second week of August. So ano nga ba yung mga dapat gawin kapag tayo ay may hika or nano-notice natin na pwede tayong magkahika? So manatiling kalmado sa lahat ng oras. Ang pagiging mahinahon ay nakakatulong po sa mga rumeresponde at sumusuri sa sitwasyon. So alalayan din ang patient na makaupo ng tuwid or upright position. So nakakatulong po ito sa pasyente para komportableng makahinga. Luwagan rin ang anumang masikip na kasuotan sa katawan ng patient tulad ng anong pag-unbutton natin ng mga masisikip nating damit para mas may space pa tayo to breathe air. So, bigyan din ng assistance ang patient, tulungan silang huminga ng marahan, alalayan sila sa pag-inom ng prescribed quick relief medications tulad ng inhalers, gawing panatag ang kalooban ng pasyente hangga't maaari, huwag silang iwanan hangga't hindi pa maayos ang kanilang pakiramdam. So, sa oras na lumala o hindi magbago ang ating mga sintomas, humingi ng atensyong medikal. Maaari tayong pumunta sa ating health facility, pinakamalapit po, or sa ating clinic. So, ang last po natin na health event for the month of August ay ang National TB or Tuberculosis Day. So, ang National Tuberculosis Day po ay nag-raise ng public awareness sa devastating health, social, at economic consequences of tuberculosis. Ito rin po ay pag-step up natin ng mga efforts para totally ma-end na ang global tuberculosis epidemic. So, ayan po ang ating health events for the month of August. Okay, so pumunta naman tayo sa iba pa nating mga chika dito sa DOH Bicol CHD. So noong July 27 nga po nagpalabas tayo ng press release tungkol sa National Disasters Resilience Month na atin ngang inobserve last July. So sa press release na ito ay in-encourage natin ang publiko na maging prepared sa mga disasters by staying informed and knowing the protective measures na kailangan gawin to ensure their safety and protect their health. So ang NDRM po o yung National Disaster Resilience Month ay ino-observe natin every year at binibigyang diin nito ang ikahalagahan ng collaboration in addressing the challenges of climate change and disaster risk reduction and management. So yung theme po natin this year ay Sambayan ng Pilipino, nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan. So dahil nga po sa ating lokasyon at sa mga geographical features, ang Bicol region po ay prone sa mga natural calamities tulad ng bagyo at lindol. So para sa impormasyon kung paano maging prepared sa mga hazards na ito, maaari po ang makipag-coordinate ang publiko sa kanilang local DRRM offices or mag-refer sa mga health advisories na pinapalabas po ng National Disaster Risk Reduction Management Council or yung NDRRMC at yung mga member agencies nito tulad ng DOH. So maaari rin nilang makita yung mga materials na ito sa mga online platforms nitong mga agencies. So katuwang po ng NDRRMC ang DOH Bicol CHD sa kanilang call for unity towards achieving disaster resilience and sustainable development. So, encourage po ang publiko na mag-participate sa mga preparation sa mga hazards na ito. So, last month nga pong July na atin inobserve yung NDRM, marami po tayong naging activities na sinagawa. Isa na din po dito yung pag-conduct ng DOH Bicol CHD ng standard first aid training for health emergency management staff from the provincial health offices of the 3 universal healthcare integration sites
Ito po yung sa Masbate, Catanduanes at Sorsogon. So, kinonduct po itong training dito sa Legazpi City noong July 27 to 29. Para naman sa iba pa nating mga balita dito sa Bicol CHD, patuloy po natin binibigyang diin ang kahalagahan ng pag-iwas sa sakit na dengue. So ngayon nga po ay tumataas ang ating mga kaso ng dengue dito sa Bicol region. Kahapon po na Tuesday ay nagkaroon tayo ng media dialogue with our Regional Dengue Program Coordinator na si Mr. John Dominic Bulunya, kung saan po pinakita natin yung bilang ng kaso ng dengue dito sa Bicol region at yung mga madalas na inaitatanong ng mga media partners natin at ng publiko. At kaya naman po patuloy din po natin hinihikayat ang lahat na sundin po yung 4S strategy para maiwasan ang dengue. Ito po yung search and destroy mosquito breeding places, self-protection, seek early consultation at support fogging and spraying only in hotspot areas. So makikita po natin lahat ng materials natin, lahat ng mga press releases tungkol sa iba't ibang mga health events at health programs sa ating mga official social media pages sa ating Facebook po na DOH Bicol CHD. Meron rin po tayong Twitter at DOH Bicol at pwede nyo rin po mapanood ang ating mga programa sa ating YouTube channel na DOH Bicol CHD. Mapapanood din dito yung ulat sa COVID-19 program po natin ito with the Philippine Information Agency Regional Office 5, kung saan po binabalita natin dito yung kanina nating nabanggit na COVID-19 updates, vaccination updates, at nasasagot rin yung mga katanungan ng ating mga media partners. So makikita po natin yan lahat sa mga social media pages ng DOH Bicol CHD. So I guess yan lamang po ay yung latest natin ngayong umaga. Mamaya-maya po ay pagchichikahan natin kung ano nga ba itong pinaslakas dito sa Bicol region. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Be clean, live sustainably. Ang kalusugan natin nakaugnay sa kalinisan ng ating kapaligiran. Kasama rito ang malinis na hangin, ligtas at malinis na tubig para sa lahat. Wastong pagtatapon ng basura at iba pa. Ang hindi wastong pangangalaga ng kapaligiran ay nagpapalala o nagiging dahilan din ng climate change. Lagpas 5 milyong Pilipino ang naaapektuhan nito. Umaabot sa 20 bagyo ang dumadaan sa Pilipinas kada taon. Apektado ang tirahan at kabuhayan ng mga tao. Dulot din ito ang pag-apaw ng mga ilog na nagiging sanhi ng matinding pagbaha. Ang dala nitong maruming tubig baha at iba pang pinsala ay nagiging sanhi ng mga sakit, impeksyon at kamatayan. Kaya sama-sama nating pangalagaan ang ating kapaligiran para iwas sakit at mapanatiling malusog ang katawan. Sundan natin ang mga tips na to. Maglakad o magbisikleta para maiwasan ang paggamit ng mga sasakyang nagbubuga ng usok na nagpaparumi sa hangin at kapaligiran. Bawasan din ang pagkonsumo at pagbili ng mga bagong bagay, lalo kung hindi naman kinakailangan. Reduce, reuse, recycle. Hindi natin maiiwasan ang mga kalamidad, pero kaya itong paghandaan bago pa ito dumating. Magtanim ng mga puno para mabawasan ang pagbaha at gumawa ng survival go bags. Let's be clean, live sustainably. Todo ang kalusugan kapag malinis ang kapaligiran. Todo pito. 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. Noong 2017, isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak
noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Protektahan natin ang mga bata at kabataan sa tulong ng pagbabakuna. Kayang-kayang iwasan ang mga sakit na nakamamatay o nagdudulot ng kapansanan. May bakuna rin ang mga nakatatanda. Kumonsulta sa inyong healthcare worker tungkol sa mga vaccines na nararapat para sa matatanda. Magpabakuna. Huwag matakot. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Kaya let's get vaccinated for a healthy Pilipinas! Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster, Pinas Lakas! Handa na akong ikutin ang ganda ng Pilipinas. Dahil sa booster, turismo, Pinas Lakas! Handa nang bumalik sa paaralan ng mga guro at estudyante. Dahil sa booster, edukasyon, Pinas Lakas! Handa na akong kumita at maghanap buhay muli dahil sa booster, trabaho, Pinas Lakas. Handa na akong magsilbi at mag-alaga sa mga kababayan nating may sakit. Dahil sa booster, kalusugan, Pinas Lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas Lakas! Para sa pinatibay na trabaho sa Pilipinas at patuloy na pagtatrabaho at paglabas, manggagawa, magpa-booster na. Sa booster, trabaho, Pinas Lakas! Todo Pito, 7 healthy habits na go! Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline. Ayan, nakatutok pa rin kayo sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So pumunta na tayo ngayon sa ating magiging chikahan ngayong umaga. So atin nga pong pag-chichikahan ang Pinas Lakas Campaign for COVID-19 Vaccination. So ano nga ba itong Pinas Lakas? Ang Pinas Lakas po ay ang mas pinalakas na COVID-19 vaccination campaign sa buong bansa po. So kung atin naalala, dati po ang ginagamit nating kampanya ay itong Resbakuna. So dati pinapakilala pa rin natin ang bakuna ay ang Resvac
laban sa COVID-19. Ngayon naman, binibigyan nating diin na ang bakuna ay nagbibigay ng proteksyon at mas pinalakas pa sa pamamagitan ng booster doses. So, para po ma-launch itong Pinas Lakas dito sa Bicol Region, nagkaroon nga po tayo ng launching event noong July 26 sa Daraga North Central School sa Daraga Albay. So pinakilala natin itong Pinas Lakas at yung mga targets ng administrasyon sa first 100 days nito. So sa first 100 days nga po ng Marcos Jr. administration, atin pong layunin na magbakuna ng 90% ng mga senior citizens by October 8, 2022. Dagdag pa dyan, nais din po natin na mabigyan ng booster doses ang 50% ng population. Kaya naman nagkaroon po tayo ng strategy na i-implement ang pagbabakuna sa mga lugar kung saan marami ang madalas pumunta. So, tulad na nga po ng mga malls, mga markets, terminals, plazas, mga places of worship, mga school, at workplaces. So itong kampanya po ay nangangailangan pa rin ng tinatawag nating whole of systems, whole of government, and whole of society approach. Kaya naman kasama natin na nilaunch ang Pinas Lakas ang ating mga partner agencies at mga LGUs. So meron po tayong kasama mula sa regional offices ng DILG, DepEd, Philippine Information Agency. Kasama rin natin sa ating launching activity ang Provincial Health Office ng Albay, UNICEF at Relief International. At syempre dahil nga po ginanap ang launching activity natin sa Daraga Albay, kasama rin natin ang mayor ng Daraga na si Mayor Carlwin Baldo. So sa pamamagitan ng revamped vaccination campaign o mas pinalakas na vaccination campaign for COVID-19, ang Bicol CHD po ay hinihikayat ang publiko na kumpletuhin na ang kanilang primary doses at kunin na ang kanilang booster doses para pumunta na tayo sa better normal at magkaroon na tayo ng freedom to remove our mask, live and work free from worry of alert level restrictions, resume learning in schools and working more safely, at i-avoid yung expenses associated with the COVID-19 hospitalization at mga komplikasyon nito. So ayan, ang mga naging ganap noong ating launch sa Pinas Lakas. So ayan, gaya nga ng sabi kanina, itong ating Pinas Lakas regional campaign launch ay nangyari nga noong July 26. So ngayon po, yun po ang start ng patuloy natin na pag-implementa ng ating Pinas Lakas campaign for COVID-19 vaccination. So bakit nga po ba dito sa ating kampanyang ito, tinatarget po natin na mabakunahan ang 90% ng senior citizens at 50% naman po para sa target ng ating booster doses. So despite nga po na being one of the most vulnerable po sa sa sakit na COVID-19 ang ating senior citizens, talagang konti pa rin po ang nami-meet natin sa ating target, kaya po natin ini-intensify ang pagkakaroon po ng vaccination sa ating mga senior citizen. Para naman po sa ating mga booster doses, nire-reiterate po natin na ang booster dose po ay isang additional na vaccine, COVID-19 vaccine, after po ng ating primary series na first dose at second dose ng COVID-19 vaccine. So, yan po ang ating targets at kung bakit po kinakailangan natin itong maabot. Tama. So na-mention mo nga kanina na meron tayong 90% na seniors na dapat mabakunahan at meron rin po tayong 50% ng population na dapat mabigyan ng booster dose. So bakit ba natin pinapush na dumami ang mabigyan ng booster dose if marami naman na ang nabigyan ng primary series ng kanilang mga vaccines? So ang booster shot po ay binibigay sa isang tao upang maibalik ang proteksyon na posibleng humina ilang buwan pagkatapos makumpleto ang primary series ng mga bakuna kontra COVID-19. So, hinahalin tulad nga po natin ito minsan sa cellphone. Kumbaga, pag ang cellphone ay nalolobat, kailangan natin itong i-charge. So, tulad po ng cellphone, ang ating COVID-19 vaccine po ay kailangan natin i-recharge at ito po ay sa pamamagitan ng ating booster doses. So, sino-sino naman po ang maaaring makatanggap ng ating booster doses? So,
lahat po ng mga fully vaccinated na individuals, 18 years old and above, ang maaari lamang pong kumuha ng kanilang booster dose para po ito pagkatapos makompleto ang primary series po ng COVID-19 vaccine. So, ang ibang lugar po sa Bicol region ay nagsimula na rin pong magbigay ng mga booster shots para po sa mga edad 12 to 17 or yung ating tinatawag na young population. So, magtanong lamang po sa ating local government unit kung mayroon po tayong schedule ng booster shot sa ating lugar. So, ito po yung mga kailangan natin na reminders at requirements po sa pagpunta sa ating vaccination area. Magdala lamang po ng ating valid ID at birth certificate po para sa ating pediatric population. So, kailan naman natin maaring kunin ang ating booster shot? Ayan. So, ang mga edad 18 pataas nga po ay pwede nang kumuha ng kanilang booster dose kung nakakuha na sila ng pag sila ay nakakuha ng 2 doses na ng kanilang COVID-19 vaccine, after 3 months ay pwede na silang kumuha ng kanilang booster dose. Ngunit yung mga nakakuha po ng Janssen o yung single dose na vaccine ay 2 months after po ay pwede na po kayo kumuha ng booster shots. Para naman sa mga pediatric population o yung mga 12 to 17 years old, yung mga immunocompromised na mga teenagers, pwede po kayong kumuha ng inyong booster after 28 days ng inyong second dose. Pero para naman sa mga 12 to 17 years old na hindi naman immunocompromised, after 5 months po ay pwede na po kayo kumuha ng inyong booster. Yan, so para na nga po sa ating mga eligible populations, ang pagkuha po ng ating COVID-19 vaccine ay maaari lamang po kayong magpa-register sa ating local government unit o sa health facility po na pinagtatrabahuhan para sa ating pagkuha ng booster shot. So, kagaya po ng sabi kanina, dalhin ang mga sumusunod na dokumento tulad ng vaccination card at valid ID. Ayan, so ano namang mga bakuna ay ang pwedeng kunin bilang booster shots? So, 2 klase po ng boosters ang meron. Meron po tayong tinatawag na homologous at heterologous. So, ito pong homologous, ang ibig sabihin nito, pwede po kayong kumuha ng booster brand na kapareho ng inyong primary series. So, for example, kayo ay kumuha ng Sinovac, ang inyong booster dose ay pwede rin Sinovac. So, lahat po ng bakuna ay pwedeng maging homologous maliban po kung kayo ay nakatanggap ng Sputnik o ng Janssen. Itong mga bakuna na po na ito ay kailangan po heterologous. Itong heterologous naman po ay ibig sabihin ibang brand po ang gagamitin bilang inyong booster. So for example, ang inyong primary first and second dose ay Sinovac. Ang inyong booster po ay maaaring AstraZeneca, Pfizer, or Moderna. So magtanong lamang po sa inyong mga LGUs or sa inyong vaccination sites kung ano ang mga boosters na maaari ninyong matanggap at kung ano ang mga boosters na available sa kanilang mga sites. So inuulit po namin na ang boosters po at ang mga primary series ng vaccines ay safe and effective. So hindi po natin kailangan mag-alala kung sa kaligtasan ng ating mga bakuna. Ayan, so bakit ba natin kailangan ng second booster? So nalaman nga natin nung lumabas ang anunsyo na meron na available na first booster dose, ay tayo po ay nag-implement nito sa ating mga local government units at sa ibang health centers. So bakit ba natin kailangan ng second booster dose matapos ang ating first booster? Ang second booster dose po ay nakakapag-enhance ng protection given by the first booster. At yun nga pong ating primary series against sa lahat ng variants, including yung recent na Omicron subvariant na BA.2.121. So, against whatever variant po yan, maski anong variant po yan, ang second booster po ay sumusuporta sa 4-door strategy. So, ano nga po ba itong ating tinatawag na 4-door strategy? So, ang unang strategy po or ang unang pintuan po ay ang implementing travel restrictions and bans as a separate and primary level
of defense to supplement the currently implemented na mga health protocols. So ang pangalawa naman po ay ang ensuring safeguards are implemented such as screening, testing, at yung tinatawag nating quarantine at isolation sa mga points of entry po para mabawasan ang mga risk ng incoming travelers galing sa ibang bansa. So yung mga nagtitrigger po ng ating local spread ng COVID-19 virus at yung mga kasama nga nitong variants of concern. So ang pangatlo naman po ay ang pag-strengthen ng implementation ng ating PDITR or Prevent, Detect, Isolate, Treat, and Reintegrate strategies. So ito po ay agarang madedetect ang ating COVID-19 cases at makakatulong din po yung pag-reintegrate nito para po tuloy-tuloy po ang pagbawas ng ating COVID-19 cases. So sa last naman natin na further strategy ay ang strengthening health and critical capacity at system. So yung ating pag-surge po ng mga COVID-19 cases, sa tulong po ng pag-strengthen ng ating health capacity, sa tulong po ng pag-intensify sa ating mga health facility na mga protocols, mas marami po tayong matutulungan at hindi na po tayo, mababawasan na po ang ating utilization rate. So sa tulong po nitong further strategy, may iwasan na po natin at makatungo na po tayo sa isang pandemic-free na country. Ayan. So ngayon na may second booster na tayo, sino ba ang pwedeng makakuha ng kanilang second booster? So lahat po ng edad 18 years old above ay pwede nang makakuha ng kanilang second booster. Ngunit binibigyan po natin priority yung mga healthcare workers at yung mga senior citizens dahil nga po nabanggit kanina na sila ay bahagi sa mga vulnerable groups o yung mga tao na pagka sila ay natamaan ng COVID-19 ay maaaring makaranas ng malalang mga sintomas. Kaya po nakabase din po ito sa readiness ng LGU kung marami or meron silang supply ng booster para sa mga nangangailangan or eligible na nito. So maaari po tayong magtanong sa ating mga LGU or sa mga vaccination sites kung mayroon na po sila ng mga second boosters. Ayan, so kailan naman po tayong pwedeng kumuha ng ating second booster dose? So, maaari na po tayong kumuha ng ating second booster dose 4 months matapos makakuha ng ating first booster dose. So, bakit po 4 months? Kasi ang ating antibodies or yung mga panlaban ng ating katawan against sa COVID-19 na virus ay humihina po or bumababa. Kaya kailangan po natin magpa-second booster dose 4 months matapos ang ating first booster dose. So, ang mga kasalukuyang available na bakuna po na binibigay bilang second booster dose ay ang brand na Pfizer-BioNTech at Moderna. So ayan nga ang ating naging chikahan tungkol sa ating Pinas Lakas campaign for COVID-19 vaccination. So sana po ay mahikayat na po namin ang mga hindi pa nababakunahan na magpabakuna na laban sa COVID-19 at sa mga eligible na kumuha ng kanilang first and second booster doses. So para rin naman po ito sa protection natin laban sa COVID-19 at sa protection ng ating mga mahal sa buhay. So handang-handa po ang ating mga health centers, ang ating mga vaccination sites na magbigay ng mga bakuna laban sa COVID-19. So magtanong lamang po sa ating mga local government units at sa mga vaccination sites kung ano ang mga bakuna na nariyan at magpabakuna na po tayo. So mamaya po sa ating pagbabalik, ipagpapatuloy po natin ang ating chikahan at ating po pagbibigyan ng pansin naman ngayon ay ang ating mental health. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. May bayad ba gano'n? Ano may bayad? Vacation leave? Emergency leave? Tirang 5. Pero dapat na mag-consumuli. Toto Pito, 7 healthy habits na go! Be clean, live sustainably.
Ang kalusugan natin nakaugnay sa kalinisan ng ating kapaligiran. Kasama rito ang malinis na hangin, ligtas at malinis na tubig para sa lahat, wastong pagtatapon ng basura at iba pa. Ang hindi wastong pangangalaga ng kapaligiran ay nagpapalala o nagiging dahilan din ng climate change. Lagpas 5 milyong Pilipino ang naaapektuhan nito. Umaabot sa 20 bagyo ang dumadaan sa Pilipinas kada taon. Apektado ang tirahan at kabuhayan ng mga tao. Dulot din ito ang pag-apaw ng mga ilog na nagiging sanhi ng matinding pagbaha. Ang dala nitong maruming tubig baha at iba pang pinsala ay nagiging sanhi ng mga sakit, impeksyon at kamatayan. Kaya sama-sama nating pangalagaan ang ating kapaligiran para iwas sakit at mapanatiling malusog ang katawan. Sundan natin ang mga tips na to. Maglakad o magbisikleta para maiwasan ang paggamit ng mga sasakyang nagbubuga ng usok na nagpaparumi sa hangin at kapaligiran. Bawasan din ang pagkonsumo at pagbili ng mga bagong bagay, lalo kung hindi naman kinakailangan. Reduce, reuse, recycle. Hindi natin maiiwasan ang mga kalamidad, pero kaya itong paghandaan bago pa ito dumating. Magtanim ng mga puno para mabawasan ang pagbaha at gumawa ng survival go bags. Let's be clean, live sustainably. Todo ang kalusugan kapag malinis ang kapaligiran. Todo 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. Noong 2017, isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Protektahan natin ang mga bata at kabataan sa tulong ng pagbabakuna. Kayang-kayang iwasan ang mga sakit na nakamamatay o nagdudulot ng kapansanan. May bakuna rin ang mga nakatatanda. Kumonsulta sa inyong healthcare worker tungkol sa mga vaccines na nararapat para sa matatanda. Magpabakuna. Huwag matakot. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Kaya let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster Pinas Lakas. Handa na akong ikutin ang ganda ng Pilipinas. Dahil sa booster, turismo, Pinas Lakas! Handa nang bumalik sa paaralan ng mga guro at estudyante. Dahil sa booster, edukasyon, Pinas Lakas! Handa na akong kumita at maghanap buhay muli dahil sa booster, trabaho, Pinas Lakas. Handa na akong magsilbi at mag-alaga sa mga kababayan nating may sakit. Dahil sa booster, kalusugan, Pinas Lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas Lakas! Para sa pinatibay na trabaho sa Pilipinas at patuloy na pagtatrabaho at paglabas, manggagawa, For today ay self-expression. So nakita nga natin sa last nating commercial, yung sa Healthy Pilipinas, na if we don't care for yourself and care for others, hindi tayo magkakaroon ng isang Healthy Pilipinas. So importante po na para maganda po ang outcomes natin ng ating physical health,
dapat po ay pagtuunan natin ng pansin ang ating mental health. So alam naman po natin sa ating everyday na routine, sa ating everyday na pamumuhay, maraming stressors or yung mga nakakapagpabigay ng stress ang ating nararanasan. So kaya importante po ang pagtuon sa mental health. So sa pamamaraan ng self-expression, ito yung pag-express freely at openly sa ating mga sarili. So it may be in the form of art, it may be in the form of reading, it may be in the form of anything na makakapagbigay sa atin ng passion or comfort or saya sa ating everyday life. So malaking benefit po ang self-expression tulad na nga ng art kasi sabi nga nila art is the food of the soul. So bukod nga po sa ating routine lives, yung pagpunta sa ating trabaho, sa work, sa school, or kahit ano pa yan, kahit saan tayo pumunta, huwag tayo mag-focus sa isang bagay. So let's focus din po sa pag-express ng ating sarili sa ibang tao. So, ano rin po ba yung mga benefits of dance or yung pagsayaw? Kasi it is also a form of art sa ating mental health. So, isang benefit po nito ay ang pag-improve ng mood, lower stress at anxiety. So, ang pag-sayaw daw po kahit ano pang sayaw pa yan, maging Zumba or for example, yung mga nakikita natin sa TikTok, pwede tayong sumayaw ng kahit anong movements pa yan. This will bring us joy, this will lower our stress at yung mga feelings of anxiety or kaba. So next is dance as a tool of therapeutic expression and social anxiety therapy. So marami na pong nakakonduct ng studies na ang sayaw nga daw po or yung pagsayaw ay nakaka-loosen up ng ating katawan. Hindi lang ng ating katawan, kundi yung ating feelings of depression or yung sobrang kalungkutan. So, let's take a break, na para let's detach from our usual na ginagawa. Tapos, let's, shake it off, kumbaga, and let's just feel the movement or yung rhythm ng dance, pati na rin yung music. So, dance is also a form of interconnectedness or yung social bonding. Hindi lang naman tayo sumasayaw for ourselves, sumasayaw tayo, di ba? Para makapag-connect sa ibang tao. So, kung you're looking for a friend or you're looking for someone or kung hindi ka naman talaga naghahanap ng companionship, so hindi mo alam, malay mo sa simpleng pag-join sa mga Zumba practices or sa mga ibang dance practices, nakaka-form ka na pala ng bond. So that's very important also. So ayan yung mga benefits na kukuha natin sa dance as a form of art. So para naman sa isa pang form of art or yung isang form of self-expression ay yung reading books. So hindi naman lahat tayo ay bookworm or mahilig magbasa ng libro. So, kumbaga, ang advice ko lang is, let's take a break din na mag-unwind. Kapag nag-unwind tayo, samahan natin ng isang good read. So, ano ba yung mga magagandang basahin na libro? So, isa po sa mga highly recommended na books ay yung The Secret ni Rhonda Byrne. So, isa or several sa mga quotations doon sa Secret na book, ayun nga na what you think is what you become. So it is important po dahil dito sa The Secret na libro nito ay nakakapag-express tayo openly. So if we think negatively, yun din yung magiging outcome natin. So ayan po ang ating mental health exercise for today. At sana po ay pangalagaan natin ang both physical and mental health. Yes, so sana maraming natutunan ng ating listeners sa ating mga naging chikahan tungkol nga sa pinaslakas sa mga booster doses at sa mental health. So siguro dyan na po nagtatapos ang ating programa ngayong umaga. Magkita-kita tayo muli sa ating susunod na chikahan. So sana
konting paalala na lang, nasa gitna pa rin po tayo ng COVID-19 pandemic. Kaya po lagi po nating sundin ang ating minimum public health standards, ang tamang pagsuot ng mask, ang pagso-social distancing, ang pag-alam sa tamang impormasyon, at syempre ang pagsasanitize ng kamay, at dagdag pa dyan ay ang pagbabakuna at pagtanggap ng inyong booster doses. So this has been Maxine. And this has been Denise mula sa DOH Bicol CHD at yan po ang ating naging chikahang pangkalusugan for today. Maraming salamat po. DOH-CHD, Serbisyo Salud Kono. Kita ako, kita gabos, magtarabang